Ako magtabog sa akong maestro sa seminaryo, maestro, coordinator o professor na mong psychology, kundi sa taas na panahon, akong people sa Cathedral sa Pilar o kasamtangan na itong Puro-Paruko, Father Sipor, Monton, uban sa mga kaabang na pari, Father Brian, Father Herbert, Monsignor Boy, o Father Bob Balen, mga iso, kaparian sa dioceses o mga kaparian religyoso, mga parokyano sa hamili ng parokya sa Virgen sa barangay sa Pugon, mga opisyalis sa itong pangalaman ng sibil, mga devotos at devotas sa mahal na Virgen, kaninyong tanan, Happy Fiesta! Viva ang Virgen sa barangay, ang agal at mahal na Virgen sa nasipang pagpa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 pagp
imahin, no, na nini, official portrait ka na sa Birhen sa barangay, tanawa sa kaniyo. Tanawa ang kalainan niya na maong painting sa ubang mga Marian paintings na atong nailhan o na sinabi. Kini nga painting, dandaan na ni. Ang gagamaan ay nga painting, si Mr. Crisogono Domingo. Mado pa rin ang libro na inawat mo ni Mr. Obligason sa mga hinawapan mo, awal mo ulit. Nagkatapang na yun. Namatay mo ko sila kung naman ang ulit. Mado pa sa kasaysayan na nilin sa barangay. Kini maong painting hinimo ni Crisogono Domingo o sa kapasyente sa Santa Barbara Leprosario Hospital sa Iloilo City. Kunya gigawa kini atong 1954 o gigulisingan ni Monsignor Bishop Emmanuel Ya, ang obispo sa Diocese sa Bacolod sa Cebuano at October 16, 1954 o yung canonical blessing. Mo na ang piyesta na ito October 16. At ano po kayo na uban na October 16. Tungod ni kay ang solemn official canonical blessing ang maong portrait or painting sa mahal na Birhen Maria na hitabo at October 16, 1954. Nagkabantay mo, umutanaw ka sa mga painting, lahi ang iyang pagkapurma kay ang Birhen, warwa mga kabang na ito, no? Kapatay mo? Kasagaran sa mga painting kay ang mga naon sa Birhen o sa bata, katubang man ito na ito. At mura siya ka, yung anak, kanya mura kadungaw, kanya mura party, ang bata ng mura kilingi. Nga no makita na ang Birhen, mura pag-iigay mga anak, kanya wakman siya ipay mga anak sa painter. Because it depicts the tradition of the church. A Marian spirituality na ang Birhen, ang usa sa mga papel sa Birhen Maria nato, siya mo'y mulingi nato. Nangin naman sa Regina sa Pagimaya, kamaya ka matay ba na? Sa Bisaya, di ba? Ilingi mo ka na mo, sa may ilingi? Ha? Sa ilingi? Ang mata, mga mata na maluluyon. Turn then your eyes of mercy towards us. Muna na pag-detect, alam mo sa kumala kay muling siya. Muna mula ko sa pinatagili. Kay sukat sa kaniyang panahon pa sa itong mga katiguangan sa pagtuo. Giilan na ito ang Birhen nga maoy mulingi ka na ito. Sa po mulingi? Sa may forma mulingi? May forma mulingi? Lingi ko na mo. Lingi na rin itong tapal. Natanawa na naong, nasabat mo na huli na. Ang akong kinabuhi, imong kinabuhi na. Ang akong paglaong, imong paglaong. Ang akong utang, imong utang. Hindi na mo niya, kaya ayaw para sa utang. Ang mahal na Birhen, naila na maoy, mulingi na ito. Sa may opposite of lingi, kamo mga maas na lingi, kamo mga tibuwa, kamo mga maas na lingi. Isa may opposite of lingi. Ano na? Saan mo? Tama. Lingeo. Sa
nga nakauligin. Kanang ito, uy, mali ko ba yung mga kuparta? Play the words sa mga sa Bisaya karamang lingi o niya lingew. Daghan mga tao karon ang puso mo lingew. Kung di ka mao mo lingew. Pero ang birhen sa tradisyon, sa karaan ng Kristiyano, nailhan nga mao'y muli ka na daw. Mao na sa Salve Regina, ilingi mo ka na mo yung mga mata na malulikod. Kung tungod niya na sa kasaysayan, na ang birhen mo yung mulingi ka na to. Atong 1571, kay Rosario, umanta ba po na October, gidugangan sa Santo Papa, si Pope St. Pius V, Papa Pio V, o usaka title ang litania sa mahal na Birhen. O unsa man ang maong litania kanang Maria mananabang sa mga Kristiyano. 1571 na title gidugan sa litania. Patrona sa Salinan, sa Padre Cicel, Marca si Padre Cicel, at ikaroon, Mary Health of Christians. That title was added in 1571 by Pope St. Pius V. Kay dituuhan na ang mahal na Birhen Maria mao'y tabang sa mga sundalo Kristiyano sa ilang pagpakibugno bago sa mga puwersa Muslim, mga Ottoman force dito sa battle sa Lepanto, karong part sa Grecia. Ini nganong kinahanglan natin ang linimon. Kung nganong dangog man ka sa Birhen na kamulingin ka na to, ang tuba ka na naarapod sa Salve Regina. Nganong kinahanglan ang Birhen mulingin na to, tungod ka kita nagapanghubaw sa may sunod, nag-aaguro sunod, nag-ahinga, niiling, wato na luhaan. Valley of Tears. Kaya ba mo makatiguan na din asa na iwalong na luhaan dito na o? Kaya ba mo asa na dito? Kaya ba o? Kini. Naman mo kaya ba? Kung punta ka sa mga tiguan, kini mo iwalong na luhaan. Kung sa mo rin ang walong o waog sa Bisaya pa. Diba sa elementary pa tayo, dudua pa tayo mga anyong ropa. Diba? Kapatagan, lampak, borod, bundok, lampak is valley. Lampak, iba na yung Cagayan Valley sa north, napoy Compostela Valley sa Mindanao. Valley is kanang lugar na pakat na palibutan o bukid o bundok. Valley of Tears, kini mo ibalog na lumaan. Kining patag na bangin sa atong now nga himurot man di ba? Nga hurot po ni ilong ano dito mo dagay ang luha o kuhinatan. Nga mao na iwaw katekisis ni ato, mo na iwalog na luhaan. Nga in a figurative manner, in a poetic and literary genre, ang walog na luhaan kahula ko ay sa kinatibukan kinabuhi nato din sa kalibutan. Nakini mo iwaw na luhaan. Pero, mau ka naman, taong pisla na bilong o matawag na nagwaw na patak na bilong. Wow, kaya himurot man o tas, o bilong o patak, yung matawag na nagwaw na luwaan. Hinggango kita sa panabang sa Birhen, ang lingipon kita, diha sa itong pagpanghubaw, pagkagulo, o pagpanghilap niling walog na luhaan. Walog na luhaan ang kinabuhi. Nga naman, kamo mga mindol din. Pila mga higayon nga ang inyong walog na luhaan gidagay-gadayan, gidagay-gayan daghang mga luhaan. Tugaw magkadimao ang inyong kaminyong. Nagkatulinsa ang inyong pagtuyo o nagkuspat ang inyong kalambilitan dahil sa inyong bana o sa inyong asawa. Nanghilap ka. Pagkasal pa na ito, kinalang pagbago-uya para kinalawian. Diba? O manguya pa, dawi kaayo, wapay walog na luhaman. Mag-date, kami ang ikubot ng kamon. And then inikis, mura ko magkapidyo sa kalamig, ipaak na dadawuyang luasan, dito tayo ito umat. Uya ka man, iluasan pag umat. Pagkis, kagsara na inikis
na kuya, may sulira ito, kalimutan. Sudah na magkapiso madotas kalaki. Hindi, kuya pa, usya, kuha nito tisyong, pagilan. Pagkaminjo na na-slide, kasi wagi, sikat-sikat na, magdiwasa pa. Hanggaw mereka na, kaya angin kay Bokor. Hilang na ka, walog na lumaan, hindi itong ginabuhi. Usahay, hindi makasinamo. Dati na usahay itong mga pares na sobraan kabuhuan. Muhila ka kanunay ka maraming gitga ng imong liog. Ang Jesus pader, buhuana, gagado ni Hombana pader. Limang ka pader, di kabulkan mo lakaw ko kay patungo ko sa opisina. So siya mukuha doon natin sa pintilpin ng dako pader. Drawingan ni Jagdito ni Ubo sa Humpuso. Drawingan ni Jagdito ang dako. Kung siya inikauli, pader, mo ay tanaw ni siya. Kaya nakuhaan niya nito sa kaikog ang ditoon, nalaki ko ko pader. Muna magihit ko pader, magampig yung mga mabasa, pader, mawala ang ikog sa ditoon, dako. May tumalong na luhaan ay atong tipuhin. Kabukit na mga asawa din ng mga Diyos noon, na mga irehis sa Jawanan. Diyos ka ng isang pagpapagabigit sa simbahan, manimo na usahin, source of away, source of panagtingkay na naman. Ang ato mga kapikas ng mga irehis o mga kailang ginoo, di naman na sila kapitas sa bilin sa itong ipanghinimo. Kabukit ang mga atigol sa mga bukan ng panimahan, sa Joba alas 4, giga naman sa inyo, kay Patog Holy Hour, na pa yung mga nobena, dugay kung makakulit. Tagsaon mo po dyan ng istulit sa mga santos sa anay kayo. Dapat mo kipamanso. Patuloy sa inyo, lasluhin pinakayaw-yaw na yung bahan. Kung ayaw mo kamuli, sabay tagyang pungat, di mo na sipanin, angay ka na kura-paroko. So, ano kaluhaan ay natong inabuhi. Atong kahintang ekonomikan, huwag ka mga panahon na mahimo magkapatuo kita sa itong mga luha. Jamunay magpautang nato kanang anatong sweldo kuwang ukang kanunay sa itong mga panginahanglan nagsulod-sulod ang atong bayronon o niya ang atong mga anak nabunang pa-iswila nato o niya wamang kinarong walog na luhaan na atong kinabuhi walog na luhaan yan ilagay ko sa silingan umaray sila o dyan na silingan makahasol sa delegado sige pamaylo kwarta masuko o panila so sa kabuntan niya dito na mare dito paglantaw niya sa bintana nila masiningan kusog mo mayo pero di mo ines mare good morning kaya ko nag-excited doon mamaylo na po di isang ipatubang ko isang na budget na ibo pa na bukaan okay buot ka ano ba hindi ina na ko wako din akin na anak ko hinga ko rin ang inday sa akin mo mama kinatutulog mamay mo mo kwarta ingat ko. Wala ba din si mama? Iyan naman. Sawa si mama kita kung ganito na mukbo o buging pilya na wala ka din. Saan tayo mong mama? Di ko mo to. Saan naman doon yung mama? Balik ka anak sa itong itaguan sa iyang mama. Ma, di mo to. Wala ka din. Nagatuan ako rin. Nagatuan ito. Namatay na ko. Di mo na ko kang namatay na ba si mama? Yung sa'yo naman, buking ka din, isilin na rin ko kay Bog kung sa'yo mahitabo imong mama, di tumutuok namatay. Kung namatay pa imong mama, ano sa'yo sa ilubong? Ikapoy naman ang anak, bahas-bahas, hiingon ang anak, isilin, mama, ano sa ako kay ilubong? Maunit ang hinimo na ito mga Kristohano. Sanglit ang mahal na bilhin, atong dalang pangan. Saan po kita na muli siya nato. Kung kita usahay, dili ka maumuli sa itong siya tao. Kung dagang mga tao nag-lisod, palinimon, kaya kasi lingaw-lingaw sa mga panahon na mangayo kita sa ilang panamang, kung mga liyoko kita sa ilang paghatag nato sa kinahanglan ayuda, aron kita masalbar sa itong pagkabulang o pagpuyo. Anaay inahan nato na di mo hikaw sa iyong paglibig ka na to. Kaya ang iyahan, pinaiya, imatang na manuloy ko.
Kabantay mo sa balaang kasulatan, ang patay sa mahal na Birhen, kanunay na doon sa muli. Ang paglini sa Birhen, matod sa biblical understanding, dili lang na lini nga, physical na paglini, pati nang diingon sa Binisaya o pagpanginano. Sa butong panginano, kamita na kay mga mapay, dadamulay mo gamit anak. Kinitawhana, kamao manginano. Kamao mo, huna-huna ko. Kabantay mo sa biblical data, ang Birhen kanunay doon na sila manginano. Sa kasal sa kana, kabantay mo, wala sila ibino. Kinsa may nanginano, gitna ni Dayda anak, wala sila ibino. Mawawa mo siya ang boss. Mutong ng aghat ang Ginoong sa Kristo sa di pa iyang panahon. Kaya mo milagro, doon kay nanginano ang Birhen. Hinlingi ang Birhen sa kahintang, sa groom o sa bride na mauwawan sila o di na sila kapag-inom o bino sa ilang mga bisita. Sa panahon na kabunti sa Isabel, sa iyang anak sa katiguan o sa Juan na magbubunya, yun sa paglini sa Birhen ang ikagaw na nagsaba, hinduwa ang Birhen. Banday mo? The visitation of the Blessed Virgin Mary, ingatan siya sa kabungturan sa Hudiya, mialagad sa ikagaw na nagsaba. Iyon dito rito, ipuyo si Maria na itulog kabuhan sa ikagaw, di paulit sa ilan. Sa panahon na ang iyang anak bibitay na sa krus, kinsa may nahigilin si Mama Mary o si St. John, ang Birhen o ang Hudiya sa iyong pagkainahan, nagpabilin sa inahan, samtang ang ubananagan o nahandog sa kadakuan sa mga manhon sa mga Hudiya. Sa panahon na sila nagnago na, kaya nahandog sila sa kadakuan sa mga Hudiyo dito sa Sinapol, dahil rin nahitabo ang pagkunsa sa Espiritu Santo, diha ang mahal na Birhen o diha ang mga apostoles. Mauni ang mahal na inahan. Kanunay siya himlingi nato. Karon matay o kita, kay daghan kasunod-sunod ni atong mga katalagman. Pero maningkamot kita na di kita mawala, kaya di ba nato karon ang mahal na Birhen inahan sa paglaom. Maningkamot kita na di kita mawala sa paglaom, kaya naihilingin nato. Tanawa sa itong kasinatian, ako kahapon kung nag-anniversary Ulino, ang nasinabi sa mga isura ko sa Cebu o sa Papangin sa Mindanao, sa Davao, ako po nang nasinabi. Nakabantay mo sa una sa atong istinin sa Lilo, immediately human sa Lilo, pareha ko din lang nagada ang mga bata o mga placards sa mga posters. We need food and water. Yan kita anak. Kaya naghanap mga ayuda ng abot, ilisa na po placard sa uban, ibutangan na po, we need shelter. Kaya naghanap mga pagkaon, naghanap mga noodles, ipamaligsa, ganito uban. Noong paghuman ka na, we need shelter, naghanap po mga NGO, kapatuko o kapatuko ng bahay. Nanay mga bahay ang biktima sa Lino. Sa may gibutan after 6 months sa mga tao, ang biktima sa Lino dili sa atong uban, gibutangan na po nila, we need an aircon. So, food and water, shelter, aircon na yung pangayo. Makabangon sa atong mga papanghupaw, papanghinga o pagkaguro, kitagaan mo ka sa Ginoong Inahan. Pero nung dito ko pag-ilog sa una, San Silor, mga ato niya ko sa Cathedral, kunya, grato kaya kaya nakuha ko ito mga simpahan, na po yung classmate, yan ako grato, sa lain nilihiyo, ito ko kag sa nilihiyo na, itakaila mo. Ititsan ko, mauna ng brad, na ganang i-classmate mo ng high school, mauna ng brad, isilutan na mo sa Ginoong na nagdungmog na yung simpahan, nabungkag na kayo, simpa mo mga Diyos. Talaga ko, grato kaya nakuha ko din ang simpahan sa Loon, sa Balipohok, sa Tawis, kasama yung ibaw sa lihanan, pinipili hato, nagdaan, tanawa ang simbahan ba, lingkon dyan, wak makunsa, mo mga katulikong isilutan ng Ginoo. Ang ibas na ito, brad, ingon na ba si Lisa Pedroso, ang mga abangan yung simbahan, kaya nabi mag-misa, wak na dumubaros na maganto. Hinunggo ni mga igsoon, ang mahal na Birhen, mulingi na ito. Dili siya makalingiw na ito, kailangan niya ang gugma sa katiunay na inahan. Mga mahal na Birhen sa barangay, ilingi mo ka namo ay mga mata na magluloy-on, o kung ubos na kining paghinili, ipakita mo ka namo ang iyong anak, ang mahal na bunga sa tiyak mo na si Jesus. Amen.
Fiesta! Viva Berlin sa barangay!